pagbabasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Makinig kayong mga taong naninirahan sa malalayong lugar. Pinili na ako ng Panginoon bago pa isilang at hinirang niya ako para siya'y paglingkuran. Mga salita ko'y ginawa niyang sintalas ng tabak. Siya ang sa aki laging nag-iingat. Ginawa niya akong parang matulis na palaso, na anumang oras ay handang itudla. Sinabi niya sa akin, Israel, ikaw ay lingkod ko. Sa pamamagitan mo ako'y dadakilain ng mga tao. Ngunit ang tugon ko, ako ay nabigo sa aking pagsisikap, hindi nagtagumpay. Gayong ibinuhos ko ang aking lakas. Gayon may itinitiwala ko sa Panginoon ang aking kalagayan, na ako'y gagantimpalaan sa aking nakayanan. Bago pa ako ipanganak ay hinirang na ng Panginoon, pinili niya ako para maging lingkod niya upang tipunin ang mga nangalat na mga Israelita at sila'y ibalik sa bayang Israel. Binigyan ako ng Panginoon ng karangalan, sa Kanya nagbubuhat ang aking karangalan. Sinabi ng Panginoon sa akin, Israel na aking lingkod, may mas mahalaga pa akong ipagagawa sa iyo. Bukod sa pagpapanumbalik sa mga Israelitang nalabi, ay gagawin kitang tanglaw ng mga bansa upang lahat sa daigdig ay maligtas. Ang Salita ng Diyos. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Sa iyo lang, Panginoon, lubos akong nananalig. Huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupig. Tulungan mo ako ngayon, yamang ikaw ay matuwid. Ako sana ay sagipin, sa daing ko ay makinig. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Ikaw nawa ang moog ko at ligtas na kakanlungan. Matatag na kublihan ko at matibay na sanggalang. Sa lahat ng masasama, O Diyos, ako'y ipaglaban. Sa kuko ng mababagsik, huwag akong pabayaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa. Maliit pang bata ako, sa iyo'y may tiwala na. Sa simula at mula pa, wala akong inasahang mag-iingat sa sarili, kundi tanging ikaw lamang. Kaya naman ikaw poon pupurihin araw-araw. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Pagkat ikaw ay dakila, patuloy kong isasaysay, maghapon kong ihahayag ang dulot mong kaligtasan. Sa pulpa sa pagkabata ako'y iyong tinuruan, hanggang ngayoy sinasambit ang gawa mong hinangaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, habang nakahilig kasama ng kanyang mga alagad, nagugulumihan ang sinabi ni Hesus, Tandaan ninyo, ako'y ipagkakanulo ng isa sa inyo. Nagkatinginan ang mga alagad, hindi nila alam kung sino ang kanyang tinutukoy. Ang alagad na minamahal ni Hesus ay nakahilig, nakalapit niya. Kinalabit siya ni Simon Pedro at sinabi, Itanong mo kung sino ang tinutukoy niya. Kaya humilig siya sa dibdib ni Hesus at itinanong, Panginoon, sino po ba ang tinutukoy ninyo? Sumagot si Hesus, Ang ipagsawsaw ko ng tinapay, siya na nga. At nang maisawsaw ang tinapay, ibinigay niya ito kay Judas na anak ni Simon Iscariote. Nang matanggap na ni Judas ang tinapay, si Satanas ay pumasok sa kanya. Sinabi ni Hesus, Gawin mo na ang gagawin mo. Ngunit isa man sa mga kasalo niya ay walang nakaalam kung bakit niya sinabi ito. Sapagkat si Judas ang nag-iingat ng kanilang salapi, inakala nilang pinabibili siya ni Hesus ng kakailanganin sa pista o kaya'y pinapaglilimos sa mga dukha. Nang makain na ni Judas ang tinapay, siya'y umalis. Gabi na noon. Pagkaalis ni Judas ay sinabi ni Hesus, Ngayoy mahahayag na ang karangalan ng anak ng tao at mahahayag din ang karangalan ng Diyos sa pamamagitan niya. At kung mahayag na ang karangalan ng Diyos, ang Diyos naman ang maghahayag ng karangalan ng anak at gagawin niya ito agad. Mga anak, kaunting panahon na lamang ninyo akong makakasama. Hahanapin ninyo ako, ngunit sinasabi ko sa inyo ngayon ang sinabi ko sa mga Hudyo. hindi kayo makapupunta sa paroroonan ko. Saan po kayo pupunta, Panginoon? Tanong ni Simon Pedro. Sumagot si Jesus, sa paroroonan ko'y hindi ka makasusunod ngayon, ngunit susunod ka pagkatapos. Bakit po hindi ako makasusunod sa inyo ngayon? Tanong ni Pedro. Buhay ko may iaalay ko dahil sa inyo. Sumagot si Jesus, iaalay mo ang iyong buhay dahil sa akin. Tandaan mo, bago tumilaok ang manok, may katlo mo akong itatatwa. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang araw mga kaparokya. Halina at magnilay sa araw na ito, salita ng Diyos, salita ng buhay. Kasama niyo po ko, Father Kevin Crisostomo ng St. Joseph Parish Tambo sa Diocese of Paranaque. Nung ako po'y lumalaki at tumatanda, mahilig po akong magbasa ng dyaryo. At isa po sa paborito ko pong bahagi ay ang comic section. Sa comic section, meron po doong isang activity na may drawing. Ang tawag po dito, spot the difference. Merong dalawang larawan na magkahawig. Pero kung oobserbahan natin na mabuti, kung titignan natin ng mas matindi, meron tayo makikitang pagkakaiba sa dalawang larawan, spot the difference. Mga kapatid, patuloy po ang ating paglalakbay ngayong Holy Week. At tawag namin dito ay Judas Serie. Bakit? Holy Monday, Holy Tuesday, Holy Wednesday, makikita natin yung kwento ni Judas Iscariote. Isa sa mga pinaka-misunderstood na mga characters sa Gospels. Kawawa nga eh, nagtaksil na, misunderstood pa. Kaya itong tatlong araw na ito, ating ginugugol para pag-aralan natin, sino ba talaga si Judas Iscariote? Bakit siya, paano siya naghantong sa desisyong itakwil si Jesus? Kung kahapon narinig natin ang pagkaka-spot the difference ni Judas Iscariote at ni Mary of Bethany, sa ating gospel reading today, ang spot na difference naman po, si Judas Iscariote at si Pedro, Simon Pedro. At mga kapatid, kung ating titignan at magmamasdan ang kanilang kwento, merong tatlong punto kung saan makikita natin meron silang pagkakahawig. Pero kung titignan natin ng masinsinan, meron ding matapang at matinding pagkakaiba. At meron tayong matututunan sa spot the difference ni Pedro at ni Judas Iscariote. Una, pareho po silang pinagkatiwalaan ng Diyos. Alam natin na si Simon Pedro pinagkatiwalaan bilang pinuno ng mga alagad, bilang head of the disciples. At si Judas Iscariote naman, pinagkatiwalaan pa rin ng Diyos. At narinig natin kahapon at kahit ngayon ang kanyang role bilang ingat yaman o treasurer ng mga alagad. Kita naman natin, pinagkakatiwalaan ng Diyos si Simon Pedro at si Judas Iscariote. Kaya na meron din pangalawang pagkakaiba, pagkakatugma, if I may say, ng kanilang kwento. At ano ito? Si Simon Pedro at si Judas Iscariote, parehong nagkaroon ng pagkakamali. Alam naman natin ang nangyari kay Simon Pedro. Sa kanyang pagiging mapusok, sa kanyang pagiging weak of heart, sa kanyang pagiging impulsive, pinili niya na ipagtanggol ang sarili to preserve himself. Dahil natakot siya na kung ano mangyayari kay Jesus ay mangyayari din sa kanya. Kaya he denied Jesus. Nagkaroon ng pagkakamali sa kanyang pagsunod kay Kristo. Nangako-ngako pa siya, magkakamali din naman pala. Pagkakamali ni Simon Pedro. Pero tingnan natin pagkakamali ni Judas Iscariote. Kumpara sa pagkakamali ni Simon Pedro na dulot ng kahinaan, ang pagkakamali ni Judas Iscariote dulot ng kanyang pagtataksil. Pinagplanuhan niya. He had every opportunity. Nagkaroon siya ng bawat pagkakataon para magbago ng isip. Pero nakita natin kung paano naging cold and calculating si Judas Iscariote. Parehong nagkamali. Kailan magkakaiba ng motibasyon, magkakaiba ng dahilan. Pero tignan natin yung pangatlong punto na spot the difference ni Simon Pedro at Judas Iscariote. At ano ito? Makita natin, mapatid, pareho silang binigyan ng pagkakataon ng Diyos, pagkakataon ni Kristo para magbago. Si Simon Pedro, alam natin, nagkamali. Alam natin na he denied Jesus before the cock crowed. Pero nakita naman natin sa bandang huli, tinanong ni Jesus si Pedro, "Simon Pedro, mahal mo ba ako?" At dito, nakipag-ayo si Simon Pedro at nabigyan pa ng pagkakataon na sa kabila ng kanyang kahinaan, mamuno ng simbahan. E paano naman si Judas Iscariote? Kung narinig na sa ating ebanghelyo ngayon, inabutan pa ng pagkain ni Jesus si Judas Iscariote. Parang one last chance, one last appeal. Baka naman pwedeng magbago ang isip mo. Baka naman pwedeng baguhin mo yung pinaplano mo. Baka naman pwedeng tanggapin mo itong offer ko ng pagmamahal sa iyo, sa kabila ng iyong pinaplanong pagtataksil. Pero nagpatuloy pa rin si Judas Iscariote sa kanyang hindi magandang plano. He betrayed Jesus for 30 pieces of silver. Nakita natin ngayon ang pagkakapareho at pagkakaiba ni Simon Pedro at ni Judas Iscariote. At kung pagninilayan natin mabuti ang kwento ni Simon Pedro at kwento ni Judas Iscariote, kwento rin natin. Tayo, pinagkatiwalaan ng Diyos. Binibigyan ng papel, binibigyan ng responsibilidad. Pero paano rin tayo, mapatid, madalas nagkakamali? Kundi man dahil sa ating kahinaan ng loob, minsan dahil sa ating pinipiling pagtataksil, pinagpaplanuhang pagtataksil ng Diyos sa ating pagkakasala. Pero mapatid, sa kabila nito, binibigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos. Pagkakataong magbago. Pagkakataong iatras ang ating maling gawain. Ang tanong, tutulad ba tayo kay Simon Pedro na tatanggapin ang offer ng Diyos? O katulad ba tayo ni Judas Iscariote na mali na nga, pinanindigan pa, ayan, nawala. Mga kapatid, ang kwento ni Simon Pedro, ang kwento ni Judas Iscariote, pinagkatiwalaan. May pagkakamali mang nangyari, pero binibigyan ng pagkakataon ng Diyos. Nawa sa ating pagpili, sa kabila ng ating pagkakamali, ating tahakin ang daan ng pagbabago na ino-offer sa atin ng Panginoon ngayong panahon ng mga mahal na araw. Kaya mapatid, sa ating hotline with the Lord, hayaan niyo po ipagdasal po natin. Sa pagkakataon ito, very special way, akmang-akma sa nangyayari sa ating ECQ, na akmang-akma sa nangyayari sa ating lockdown, ang ating mga leaders, mga pinuno ng ating sambayanan, ng ating bansa, na nawa sila ay makakita ng liwanag at sila po ay tanggapin ang pagkakataon na magkaroon ng pagbabago ng isip, pagbabago ng puso, pagbabago ng buhay, upang tayo ay kanilang maakay patungo kay Kristo, patungo sa kaganapan ng buhay. Panginoon Diyos, nagpapasalamat kami sapagkat kami pinagkakatiwalaan mo. Sa kabila ng aming kahinaan, sa kabila ng aming pagtataksil, sa kabila ng aming pagkakamali. Salamat, Panginoon, sa bawat pagkakataon na iyong binibigay sa amin upang kami magbago, hindi lamang ng isip, kundi higit sa lahat ng aming kalooban. Panginoon, basbasan niyo po ang aming mga pinuno, ang aming mga leader, ang aming mga pastol, saan mang larangan, sa pamahalaan man ng gobyerno o kahit din po sa simbahan. Wala pong perpekto, Panginoon, pero naniniwala kami. Kayo po ang aming dakilang pastol na magbibigay sa amin ng pagkakataong magbago. At hari nawa, tanggapin namin ito. Huwag namin itong kalimutan o baliwalain. Bagkus katulad ni Simon Pedro sa aming kahinaan, mas lalo kaming lumapit, mas lalo kaming umasa, mas lalo kaming manalig sa iyo. Ang lahat ng hiling namin sa ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasolang hanggan. Amen. Salamat po mga kapatid sa ating pagninilay salita ng Diyos, salita ng buhay. Shoutout po sa lahat ng mga nagse-celebrate ng Holy Week sa panahon ng prayerful lockdown. Be assured, we are praying for you. And be assured wherever you are in the world, Jesus Christ is with us. Kahit tayo nasa tahanan, kahit tayo nagsiserve, kahit tayo nanonood ng online, mga kapatid, sama-sama tayong maglakbay kasama ni Kristo. Like us and follow us in our social media platforms, TV Maria Philippines. Watch, like, share, and inspire. God bless, and we'll see you soon.